Ayan, hello guys. Good afternoon. Ay, hindi pala good afternoon. Good morning pa, good morning. Wait lang, may electric pa. So, today is umaga pa and ako ay pupunta na sa aming tindahan. So, bago ako pupunta sa tindahan, mag-check muna tayo kasi mamaya wala na akong oras. Pag doon naman ako nag-vlog, medyo din, minsan busy, napuputol-putol yung aking vlog. Pero itatry pa natin mag-vlog doon. Pero anyway, ayun, pag-usapan na natin ngayon yung ating mga dahilan namin, kung ano yung mga kinonsider namin bago namin ito ibenta itong bahay. Kasi alam ko marami sa inyo nagtatanong yan and marami din sa yung curious kung bakit naman binenta niyo yung bahay ninyo, diba? So, ayan. So, diretso na tayo guys. So, ano yung mga naging dahilan namin. And, etong bahay namin is, nung sa mga old followers ko, no, ano lang tayo, balik lang tayo sa ano. Nung nagrerenta pa kami, same subdivision, nagrerenta kami doon sa Block 2. Nagrent kami doon for almost 3 or 4 years din na nagrent kami doon. Pero while renting doon, nabili na namin itong bahay. So, when I say nabili, parang na-assume lang. Kasi syempre, subdivision naman ito, no? So, na-assume namin ito. Pandemic pa yun. Parang kakastart na sa pandemic. Kasi syempre, maraming nagbenta ng bahay, di ba? Kasi sila, medyo nahirapan sila noon, di ba? So, nabili namin itong bahay. So, that time, meron na itong bahay. Ginawa namin itong stock room sa aming, sa Shopee. Ayun nga, fast forward, nandito na kami, nakatira na kami dito, and then, di ba nung pag medyo, yung pandemic pa, na siya, marami nang nangyari sa pandemic, maraming mga stores, na di ba kasi nung nag-pandemic, maraming stores ang nag-open. Marami din, nung nag-open na yung mga stores sa mga malls, ganyan, marami din nag-close ng mga online stores, marami din mga nag-close, no, na apektuhan din. So, isa kami doon sa nag-close yung aming online shop, and then parang nung nag-open na yung mga malls, parang kumonti na yung benta namin doon sa aming frozen business. Kasi sinishare ko yan sa inyo kasi konektado din siya doon sa pagbenta namin dito sa bahay. So, yun. Forward, nung nakatira na kami dito, maraming struggles yung aming talagang pinagdaanan nung pagdating namin sa bahay na ito. Sobrang daming struggles. Ayun, yung nangyari na yun na struggles, medyo naapektuhan kami talaga. Sobrang naapektuhan yung namin talaga, mental health, yung faith, lahat na yun guys. So, binenta namin tong bahay unang-una. So, ayan. Ito na, sadya tayo. Binenta namin tong bahay guys, it's because pinaka number 1 na reason namin is yung aming utang. And when I say utang, hindi yan utang guys na dahil bumili kami ng sofa, bumili kami ng dining table, wala kaming utang na ganoon guys, kasi nga nung etong mga gamit namin nung time pa na medyo okay pa yung namin, nabili namin yan lahat, at saka talagang napundar namin yan. So wala kaming dyan, utang. Yung motor namin, wala na, fully paid na yung motor namin. And the only utang we have is itong bahay, itong monthly sa Pag-ibig, and yung namin guys, sa aming tawag dito, sa pagkain, okay, nakakakain naman kami, no? And doon lang yung hinahabol namin yung mga utang namin na parang nung natira dun sa kasi yung kuryente nag-pile up na. Yung kuryente kasi syempre hindi na kaya nung hindi na kaya nung aming income, no? Nag-pile up na yung kuryente. Basta ang dami nang kailangan naming guys, habulin na mga bayarin. Pero all of those parang galing siya sa namin, sa puhunan namin, sa kasi medyo malaki na yung business And so pinakauna yan yung utang guys. So yung utang na yun yung pinaka major reason na kasi sobrang stressful na. Nag-decide kami ni Papa na ibenta itong bahay. 'Di ba una, muntik na to ma-foreclose, pero na-save namin. Then after ma-foreclose, nag-decide kami na ibenta na yung bahay. So nung unang magbenta namin nito guys, binenta namin sa
sa group dito sa aming subdivision, tapos sa online din, nagbenta din kami. Pero, puro inquire lang yun, puro inquire, ganyan. And then, first plan nung na ibebenta namin yung bahay is, syempre, bibili tayo ng lupa, bibili kami ng sasakyan. Alam mo naman gusto bilhin, guys. So, bibili kami ng ganyan. So, ang dami naming plano doon, no? But only God's plan talaga, kung ano yung will niya. Hindi siya nabenta, no? Unfortunately, hindi siya nabenta. Then, sabi namin, sige, wag na lang natin ibenta kasi yung medyo unti-unti na namang nakakabangon, guys, yung mga utang namin kasi medyo okay yung income namin. Kasi naging naging 3 yung tindahan namin. Pero yung isa nag-close sa baba. Tapos, actually may mga tindahan pa kaming iba, pero yun yung pinaka-major, yung 3. Yung dito sa labas ng subdivision, tapos doon din sa yung present ngayon na tindahan namin. So, medyo okay yung income, kaya nakakabayad kami paunti-unti doon sa mga utang namin. Kaya medyo naging okay. Pero nga, sabi ko nga, masyadong mahirap, parang natatagalan kami. No? Kasi syempre, along the way sa pagbabayad mo, may mga baka hindi inasahang pangyayari, tapos maputulan naman, tapos habulin mo na naman yung pagbabayad, ganyan ba? So, ganun yung iniisip namin. So, one day, ako, guys, please bear with me, ha. Kasi sinishare ko lang ito sa inyo kasi hindi ko talaga to sinishare. Na-share ko lang ito, guys, itong problem namin yung naging struggles namin sa aming spiritual family sa church. So, second, ito, sinishare ko din sa inyo. Kasi tapos naman na eh. And, ayun, sabi ko, nung merong book na binigay yung church sa amin na nagbasa ako doon, naman ako mga binasa, ganyan, about sa testimonies ng mga pastors namin, yung mga about sa ni God, ganyan. And then, parang, biglang, hindi ko alam sa mga non-Christians, no, pero yun talaga yung na-feel ko, parang may Holy Spirit talaga. Kasi that time talaga, wala kang planong ibenta itong bahay. Na-feel talaga ako ng Holy Spirit, guys, na talagang, parang feeling ko, doon sa, siyempre nagbabasa ako, diba? Pero feel ako na parang, umiyak ako. Well, ako sa book. Umiyak ako. Sabi ni Papa, ba't ka umiyak? So, umiyak ako kasi sabi ko sa kay Papa, ibenta na natin itong bahay. Ganyan. Kasi, sabi ko sa kanya, kailangan ibenta na natin itong bahay para matapos tapos wala kaming plano, guys. Wala kaming plano bumili ng sasakyan, wala. Sabi ko, ibenta na natin para mabayaran yung utang. Lahat. Ibebenta natin to para sa mga utang para matapos na lahat. So, ayun. Sabi ni Papa, sige, ibenta na natin. So, nung nag-decide, sabi ni Papa, i-post mo agad-agad yan sa group natin sa subdivision. So, pinost ko. And, pinost ko ganyan. Ito yung namin, price namin, ganyan. Nagulat ako. May nag-send sa amin. May nag-send sa amin ng message, personal. Yung kapitbahay namin na kung saan kami nagpapakash in before. Lagi, halos everyday kami nagpapakash in sa kanya. So, sabi niya, baka kunin ko yung bahay. Sabi niya ganyan. Para lang bang nagsabi lang na parang nagbibili lang ng laruan. And then, right there and then, sabi niya, exchange kami ng messages. Sabi niya, bibilhin na niya yung bahay. So, bibili niya yung bahay. Ito, guys, this is not my story. This is the story of God. Ito ay story ni Jesus kung ano yung sorry. Kasi parang yung pag nagba-follow ka talaga sa kanya, yung daan na patahakan mo, nandun siya. Mabilis talaga yung Tapos yun, sabi niya, bibili niya yung bahay. And then, alam nyo, within 2 days, namin na bibili niya yung bahay. And then, mayroong konting balance doon sa pag-ibig na hindi namin nabayaran. Konti-konti lang. Yun, sinabi namin sa kanya. Sabi niya talaga agad-agad, babayaran niya. Agad-agad.
So, kinabukasan kinuha ni Papa. Kinabukasan kinuha niya yung pera para ibayad doon. Tapos, yung resibo niya binigay namin sa kanya. Na ito yung binayaran namin sa Pag-ibig. Tapos, yun, ang bilis-bilis ng pangyayari, guys. And, sobrang bilis ng pangyayari talaga. So, yun, nabenta yung bahay, na ano namin. So, sobrang bait talaga nung nakabili ng bahay namin, guys. And ito dito ngayon, guys, hindi na amin itong bahay. So, ito, nangyayari na dito. I-share ko yung sige next time. Pero, ayun. So, yun yung pinakauna. So, nung nakuha na namin yung pera, guys, wala kaming inisip talaga na bibili kami ng we surrender all to God. Kung ano yung magiging plano niya kasi malaking desisyon ito. Ginawa namin ng pagbenta ng bahay talaga. And hindi naman namin to sa Diyos to eh. So, ayun. Sorry. So, ayun guys. Nung binenta na yung bahay, ako talaga. Lahat, nag-envelope ako. Nag-envelope. Inano ko talaga lahat. Yung mga utang, may mga pangalan yung lahat guys. Okay lang na konti lang yung matira. Importante matapos lahat yung mga utang. So, ayun. And, ayun, dahil natapos na, and talagang hindi ako mahihiya, talagang nakipag-barter ako sa Diyos na matapos na itong problema guys. God, we will serve you talaga. Kasi, talagang, yun talagang ako sa kanya talaga. Yung nakipag-barter kami. So, ayun, pasensya na kayo ha. So, yun yung ginawa namin. Natapos yung mga utang. Actually, meron pang not totally debt-free dahil meron pa kami isang utang na hindi ko siya talagang tinapos. Yun yung pinakamalaking utang namin. And, ngayon, sinunti ko lang siyang bayaran. Hindi ko siya talagang, pwede naman siyang bayaran agad, diretso. Pero, parang hindi ko na, hindi naman siya nakaka-apekto dun sa aming finances na ngayon. Pero yun, inuunti-unti ko, kung may extra pa, talagang dinagdagan kong ibayad doon. And then we have the huluga pa. Kasi may huluga kami guys. Yun yung namin. Matatapos yan by dalawa yung huluga namin. Kasi yung huluga kasi, yun yung maging parang pinaka-savings, no? Para hindi talaga namin magalaw yung pera na yun. So, ayun, yun lang naman yung namin. So, yun yung pinakauna. Tapos, nabayaran namin lahat ng loan apps. So, i-share ko sa inyo yan kung paano kami natali dun sa loan apps na yun. And, ayun. So, yung pinaka-lesson na nakuha ko dito guys is really, don't hold on sa mga bagay na parang mga bagay na material dito sa mundo, no? Kasi kung nagpapahirap naman yan sa'yo, let go, and then parang surrender all to God. So yun yung ginawa namin. Kaya talagang now we are parang gino-grow namin, yun yung naging goal namin ni Papa na mas mag-grow pa, mas mag-grow pa kami as Christians. Talagang meron na kaming spiritual family na minimit namin every week, and merong mga gathering sa church. Talagang namin na maging active kasi yun and then ang lesson namin talaga ngayon is parang kailangan sigahan lang lahat yung plano. Yung mga plano natin wala hindi yun kasi yung plano talaga ni Lord talaga yung masusunod. So ngayon guys, first time namin ma-experience yung peace of mind. Yung bang feeling mo na parang wala kang iniintindi na ito may babayaran naman tayo bukas, sa next day meron na naman kaming babayaran. Wala nang ganun guys. Parang yung buong
buong kinikita namin is talagang amin na talaga siya. Parang may freedom kami kung saan namin igagastos itong pera na to. As in, hindi mababayaran ng kahit anong salapi, guys, yung peace of mind na nakakatulog ka ng maayos. And, alam mo, nag-uusap kami ni Papa. Yung pagbenta namin sa bahay is talagang yun yung pinakamalaking desisyon. Pero yun yung pinaka tamang bagay, tamang desisyon na ginawa namin sa buong buhay namin. And, no, sabi ko nga, bahay lang naman to. Baka meron pang greater na or mas better pa na ibibigay si Lord sa amin. And kung wala man, okay lang din. Parang hindi na ako nag-ano sa material, guys. And importante sa amin ngayon is yung faith namin. And then, yung meron lang kaming business na makapag-provide sa amin and kung ano yung future namin, ayoko na siyang pangunahan si Lord. Gusto kong si Lord na bahala yung mag-ano sa amin kung saan kami papunta. Basta ang importante sa amin, kailangan na namin magtrabaho ng maayos na nakalain kay God, and then we will serve God hanggat sa makakaya namin. So yun lang yung naging goal namin ngayon ni Papa talaga. Yun na lang kasi okay na yung finances, yung ano na lang yung pag-keep na lang na hindi maubos yung pera and mag-grow yung pera. Yun na lang yung talagang yung pinaka-goal namin, guys. So yun lang, guys, pasensya na sa aking pag-iyak. Pero yun lang yung ano namin, pinaka-reason talaga is yung pagbenta talaga ng bahay, yung utang namin is matapos. Siya talaga yung pinaka-reason. And sabi ko nga kay Papa, pera naman natin to, parang emergency fund pa rin naman itong bahay. Hindi nga lang liquid, no? Hindi nga lang liquid. Pero at least napakinabangan pa rin namin siya pagdating ng panahon, and pwede namang bumili ng lupa pero wag mo na ngayon, no? Pinag-iisipan muna namin ni Papa kung ano talaga yung will ni God. Yun, doon tayo, guys, diba? So ayun, salamat sa panonood, guys, sa aking pakikinig sa aking mga hinaing sa buhay, charot. Pero ayun lang, salamat sa panonood and see you in my next video. God bless pa sa inyong lahat.